Hi guys, ito may tumatay na naman tayong parcel. Kasi po, ano nga hindi ba yung discount? Ito, 99 lang. Open na natin ito. LED. LED ilaw ito. 33. May ilaw kaya ito. Mamit. Saka ito 33 din ito. Sa buhok siya. Sa buhok siya. Sa buhok siya. Okay. Wala. Saka ito. Guys, ito yun ang pagkakit. 33 din siya. Kaya na ito na. Palit ng channel yan, delete na natin yung channel guys. Gusto naman natin yung pangalawang parcel. Ito is nakuha ko lang ito na 44.16 bali 45. Open na natin. Kung legit. The rest, nakabago lang siya. Ayan. Habang nagbubukas ako ng parcel, shout out muna kay Kuya Nasty Vlog, kay Sis Jana Alonso Vlog, kay Sir Bagong Pilipinas Vlog, Shanbeck Vlog, Nelia Mix Vlog, Ate Matakha. Guys, ito bali 44 lang siya. Free shipping na. Ayan. Ayan guys. Ayan. Dalawa yung kinuha ko. Ayan guys. Meron na tayo. Ano tawag dito? Cellphone stand. Para maganda na ang ating maganit ko lang. Timbal natin. Hindi lang ako marunong. Bali, 45 ko lang ako yung dalawang. Ganun ko siya. Ayan. Ilalagay sa ina. Sisirain na. Ito pala, may manual. Ilalagay na nga doon. So, ganyan. Tama pala ito. Ilalagay muna pala ito guys. Ayan guys. Tapos, ayun. Ano yun guys? Legit? Ganyan? Sorry ya, gue jelek nyadar. Daripada lu jelek gak nyadar, ngejelekin orang lagi. Ya, dong. Ilalagay sila nito. Nabanungan. Ayan. Ayan guys. May stand na tayo. May cellphone stand na tayo. Ayan. Sa halagang 45 na lang magagamit. Habang kumakain, may ilaw na. Hindi natin alam kung may ilaw. Tsaka merong ano to, smooth and moist and clear.